Yan, kinabit na natin mga kabudingking yung crown natin na instrumental. Sound check natin kung tunog niya. Yan. Wait lang. Kailangan natin ang okay talaga yung crown. Bali, labas talaga yung yung sounds niya. Maganda talaga. Maganda talaga yung crown. Yung kinuha natin dahil subok na natin yung crown. Pero yung crown natin, 300 watts. Bali sa RMS siya, halos nasa 100 to 150 watts. Yung amplifier na ginamit natin, nasa lang to, mga 80 watts RMS per channel. Ito, hindi na to tunay mga kabuding. Ang laman niyan, iba na. Bali, yung laman nito, kinuha natin ng 400 watts per channel. Pero sa RMS yan, mga 80 watts lang RMS per channel. Bali, lamang yung, natin, yung crown. Lamang ng malaki, kasi halos siguro 100 to 150 watts yan eh. Yung amplifier natin, nasa 80 watts RMS lang. Kaya lamang yung speaker, pero sound check natin kung okay ba yung niya. Pero hindi talagang kakayanin dahil mababa man to eh. Subukan natin. Okay naman. Maganda naman yung sounds niya. Yun, makalat pa dito mga kabuding. Hindi pa tayo nakapaglinis. Karating lang natin. Tapos yun yung mga box kasi yung pinagpalitan natin. Nagpalit pa tayo ng speaker. Maglilinis muna ako. Yun. Dito tayo sa shop natin. Okay. Ganda, ganda. Crown. Okay talaga. Yung gamit natin. Sound check natin. Sabay natin yung yung Josa natin na dalawa. Lagyan natin ng volume. Mga 2 o'clock. 2 o'clock natin. Yun. Volume natin. Okay na, okay. Pwede. Sound check.